Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pananampalataya sa gitna ng pandemya, naging sentro ng ika-66 na canonical coronation ng Virgen de los Remedios. Higit 6 na dekadang debosyon, patuloy na ipinamamalas ng mga Katolikong Kapampangan. LTFRB Region 3, hindi raw nakonsulta sa SP ng Angeles kaugnay ng paglimita sa biyahe ng mga PUJ na may rutang Villa Pampang-Talabastagan. Bataan Cavite Interlink Bridge dapat maisama sa big ticket projects ng Marcos Jr. Administration ayon kay Governor Garcia. Iba't ibang aktibidad, tampok sa Singkaban Festival ng Bulacan. At Paskong Kapampangan, ramdam na sa Laos Group Complex. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Dumagsa po ang mga mananampalatayang Katoliko at mga deboto sa Lubao, Pampanga ngayong Huwebes ng madaling araw para sa kapistahan ng Virgen de los Remedios, ang patron ng lalawigan. Karamihan sa kanila walang ibang dasal kundi ang pagtatapos ng pandemya at ang pagbuti ng buhay ng mas marami nating kababayan. May detalye ng balitang yan si JM De Jesus. Alas 3 pa lamang ng madaling araw ngayong Huwebes, September 8 ay nagtipon-tipon na sa bayan ng Lubao, Pampanga ang mga debotong Katoliko para sa ika-66 na anibersaryo ng canonical coronation ng Virgen de los Remedios, ang patron ng lalawigan. Isa sa kanila ang 65 anyos si Imelda David mula sa Barangay Santa Cruz sa naturang bayan. Bit-bit ang kanyang mga dalangin, hindi alintana ni Nanay Imelda ang puyat, makadalo lamang sa koronasyon ng mahal na Birhen at sa banal na misa dahil 2 taon din siya nagmintis sa panata dulot ng pandemya. Ang kaligtasan ng buong bansa at sa ating mga buong pamilya at hindi magkakasakit. Lalo na sa pandemic na ito, sana maging okay na ang lahat, maging normal na. So ang hirap pagka ang kalagayan natin ngayon. Kung may mga senior citizen gaya ni Nanay Imelda, naging kapansin-pansin din ang mga pakikibahagi ng mga kabataan sa naturang pagdiriwang gaya ni Chester Bautista. 20 years old pa lamang si Chester at maaga nagsimula ang kanyang debosyon sa mahal na Birhen dahil sa impluwensya ng kanyang lolo at lola. Bata pa lang ako, pinakilala na nila sa akin ang Indong Virgen de los Remedios. Yun po, hanggang sa ngayon po, patuloy po ng pamagbigay po ng blessing sa akin at sa aming pamilya sa araw-araw po. Malayo ang mga naagwat ng edad nila ni Nanay Imelda, pareho naman ang kanilang ipinagdarasal. Ito po yung isang panalangin ko sa kanya nung nagka-pandemya na sana bumalik yung dati na pang-araw-araw na ganun po. Isang prosesyon ng imahe ng Birhen ang isinagawa mula sa San Agustin Parish Church patungo sa munisipyo ng Lubao. Sinundan ito ng isang banal na misa kung saan muling isinabuhay ang canonical coronation ng Birhen na naganap noong 1956. Napaka-fulfilling po ng pakiramdam kapag nag-a-attend ka po ng coronation ng Virgin Mary po. Iba po talaga yung pakiramdam. Walang imposible po and miraculous po talaga ang Virgin Mary. Ang 101 years old na si Lola Rosario Morales Gamad ang nag-abot ng koronang ipinutong sa ulo ng imahe ng Birhen. Para ano mo na ito ni Lola Rosario upang magpasalamat at hingi ng patuloy na gabay ng patron ng Pampanga. Kalida ka na, nakalaring ka na. Singapore na kita. Nakahaduan ko nga pong gino, ang tabayanan ako. Nang tabayanan ako. Malakas ko pang bayin. Among karita kang balo ko. Igpami ba po magaligaya. Tuknang na ako panita. Ang nangyayang tayo na abalo kung anong mga dito. Kwento ni San Fernando Archbishop Florentino Lavarias, higit 6 na dekada na ang nakalilipas ng baguhin ng Virgen de los Remedios ang sitwasyon sa Pampanga at maghatid ng katiwasayan sa buhay ng mga Kapampangan. Yung celebration natin ngayon, 66 years. Simula nung makoronahan yung kanyang image,
That means 66 years, hindi nakakalimutan yun dahil ito'y bahagi ng ating kasaysayan, no? Na kung saan sa pamagitan ng ating debosyon sa Virgen de los Remedios, dahan-dahan nagkaroon ng kapayapaan at matiwasay na pagsasamahan ng mga tao. Malaking karangalan naman umano para sa pamahalaang bayan ng Lubao ang pagdaraos ng anibersaryo ng coronation sa kanilang lugar. Kasabay din kasi nito ang 450th anniversary ng Kristyanismo sa Pampanga na nagsimula sa naturang bayan. Siyempre, napaka-importante nito kasi imagine dito nag-start yung Christianity, di ba? 450 years ago, tapos dito ginawa ngayon. Kaya sabi ko para sa akin, napakaswerte ko. Pero lalo na itong time ng pandemic, di ba? Ito ang, although hindi lang naman dahil pandemic, siyempre, di ba, talaga naman dapat. Higit sa lahat, ang mauuna yung pananampalataya. Kaya ito, malaking karangalan, malaking blessing dito sa bayan ng Lubao. Hangad ng Archdiocese of San Fernando na huwag mawalan ng pag-asa at patuloy na manalangin ang ating mga kabalen kahit na sunod-sunod ang mga problemang sumusubok sa kanilang pananampalataya. Nawa sa pagitan ng misa na ating pagdiriwang ngayon, ito'y maging daan upang yung mga kapatid nating may sakit, nahihirapan, yung mga dukha, sila ay magkaroon ng mas malalim pa ring pananalig sa Diyos sa kabila ng kanilang nararanasan. So yun, at pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. JM De Jesus, CLTV News. Sa kabila ng samot-saring unos at pagsubok, hindi pa rin natitinag bagkus lalong lumalakas ang pananampalataya ng mga Katolikong Kapampangan sa Virgen de los Remedios. Sa ating paggunita sa kaarawan ng Inang Birhen at sa anibersaryo ng koronasyon ng kanyang imahen sa lalawigan, ating pong alamin kung paano nagsimula ang devosyong ito ng mga Kapampangan. Nagbabalik si JM De Jesus. Kilala mga Kapampangan bilang isa sa mga pinakarelihiyosong tao sa Pilipinas kundi man sa buong mundo. Marami sa lalawigan ng may iba't ibang panata tradisyon tuwing mahal na araw, Pasko at maging undas. Malalim rin ang debosyon ng mga Katolikong Kapampangan sa mahal na ina ni Jesus, ang Birheng Maria. Nagsimula ang debosyon sa Virgen de los Remedios dito sa Pampanga noong panahon ng kasakitan dito sa Pampanga. Mga early 1950s, maraming away, maraming gulo, patayan, dahilan na-infested ang buong Pampanga noon ng mga insurgents, no? Yung mga factions ng mga hukbalahap na galing pa nung Gyerang Hapon na naging HMB, etc. Tapos ang kalaban nila yung mga government forces, mga PC, ganyan. Ayon kay Robbie Tantingco, ang Executive Director ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, itinuturing na ina ng mga Kapampangan ng Virgen de los Remedios. Taong 1952 nang itinatag ni Bishop Cesar Guerrero ang Charity and Goodwill Crusade sa Rectory of San Guillermo Parish sa bayan ng Bacolor. Naging paraan muna ito upang mabigyan ng panibagong simula ang mga Kapampangan. Dahil nga si Bishop Guerrero ay galing sa Malate at ang patron doon ay si Virgen de los Remedios, ang hinanap niyang simbolo dito sa Pampanga ay Virgen de los Remedios. Nakahanap siya doon sa Baliti. Doon din ang patron nila ay si Virgen de los Remedios sa San Fernando. So hiniram niya ang imahen na yon sa Barrio Baliti. At yun ang ginamit para iposisyon sa buong Pampanga noong 1952. Nagsimula yon sa bayan ng Masantol at umikot siya. Buong taon umiikot sa Pampanga. Sa pamamagitan ng Virgen de los Remedios ay nanumbalik umunong kapayapaan sa Pampanga at lumago ang pananampalataya ng ating mga kabalen. Ang paglipat ng imahe ng Birhen mula sa isang bayan patungo sa isa pa ay higit na nagpalakas sa debosyon ng mga Kapampangan.
Ngunit matapos sa matagumpay na krusada ay giniit ng mga taga-Baliti sa San Fernando na manatili na lamang ang unang imahen sa kanilang parokya. Dito naisipan ni Bishop Guerrero na magpagawa ng replika at ang bagong imahen ng Virgen de los Remedios ay canonical na kinoronahan noong 8 ng Setyembre 1956 sa San Fernando. Sa ngayon ay may 2 ng replika ng imahen na bumibisita sa mga bayan ng Pampanga. Ang canonically crowned image ay iniingatan sa San Fernando Chancery. Inilalabas ito minsan sa 1 taon para sa anibersaryo ng koronasyon tuwing 8 ng Setyembre na siya ring petsa ng kapanganakan ng Birheng Maria. Ipinagdiriwang ito bilang kapistahan ng Virgen de los Remedios na patron ng Pampanga. Nagsisimula ang pagdiriwang sa isang traslasyon mula sa Archdiocesan Chancery Chapel papunta sa San Fernando Cathedral na susundan ng 9 na araw na novena. Kaya meron tayong annual event na ganyan, September 8. It's a reenactment ng coronation. Kasi pagkatapos na inumpisan nga yung krusadang yon, I think 1956, nagpadala ang Santo Papa mula sa Rome ng kanyang representative para koronahan ang imahen ng Virgen de los Remedios dito sa Pampanga noong September 8, 1956. Kaya taon-taon since then, nire-reenact yun o inuulit yung pagkokorona yon dito sa Pampanga. Minsan sa San Fernando, minsan sa Angeles. Ang kwento ng pinakamamahal na ina at imahen ng Pampanga ay naging inspirasyon sa buong bansa. Maraming Kapampangan ang humihingi ng tulong sa mahal na Birheng Maria upang magbigay ng lakas sa mga debotong Katoliko. Virgen de los Remedios ang ina ng mga Kapampangan. Tulad ng Birhen de Peña Francia ng Bicol, siya ang ina ng Bicol. So ganun din tayo. Ang kaibahan natin, and this is what makes the Virgen de los Remedios devotion truly unique, not just in the Philippines, but I think even all over the world. Yung imbes na nagiging pilgrimage site, yung shrine ng Virgen de los Remedios, imbes na siya ang pinupuntahan, tulad ng ibang shrine, no, sa Lourdes, sa Fatima, and everywhere else, siya ang lumalabas sa shrine niya at siya ang umiikot. At siya yung pumupunta sa kanyang mga anak dito sa Pampanga. Napakagandang image no ng isang ina ng lahat ng mga Kapampangan. Na siya ang naghahanap ng mga nawawala, siya ang nagpapakahirap para makasama tayo. Imbes na tayo ang nagpapanata para puntahan natin siya. Para sa mga Katolikong Kapampangan, hindi binibigo ng Induni Kapaldana ng mga dasal ng mga deboto kaya't patuloy ang pagdami ng mga naniniwala sa mirakulo na hatid ng Virgen de los Remedios. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Bataan Cavite Interlink Bridge dapat maisama sa big ticket projects ng Marcos Jr. Administration ayon kay Governor Garcia. Anukalang pagtatayo ng Doxmo Annex Campus sa Ciudad San Fernando, pasado na sa Konseho. At San Fernando Traffic Czar na si Marius Lihon wala walang balak pumasok sa politika. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. Sakaling pala rin na maging susunod na chairperson ng Regional Development Council sa Central Luzon, si Bataan Governor Joel Garcia, isa umano sa kanyang iaapela kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay ang pagbibigay prioridad sa Bataan-Cavite Interlink Bridge Project. Tiwala raw si Garcia na mapalalakas ng naturang infrastruktura ang synergy ng tatlong mega economic region ng bansa, kaya marapat lamang na mapabilang ito sa big ticket projects ng administrasyon. May eksklusibong balita si Paulo G. Santos. Bukod kay Tarlac Governor Susan Yap, nominado rin para sa chairmanship ng Regional Development Council ng Central Luzon si Bataan Governor Joel Garcia. Sakaling siya umano ang italaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naturang posisyon, isa sa kanyang iaapila ay ang pagbibigay ng prioridad sa proyektong Bataan-Cavite Interlink Bridge. Ayon kay Garcia, oras na makumpleto ang proyekto ay maituturing itong legacy ng Administrasyong Marcos Jr., lalo na't nais umano niyang tiyakin ang pagpapalakas sa tatlong mega economic region ng bansa, ang Metro Manila, Central Luzon at Calabar Zone. For the three mega regions in Luzon, which is Region 3, 4A, and the National Capital Region, ito syempre yung nakaplano namang malaking proyekto ng DPWH, which is the Bataan-Cavite Interlink Bridge. So this is a 32-kilometer bridge. Dumaan daw sa konsultasyon ng proyekto na nagkakahalaga ng higit 175 billion pesos at may commitment na raw ang Asian Development Bank para sa loan agreement kaugnay nito. Positibo naman ang gobernador na maipapasa ito ng RDC Central Luzon bilang priority project sa National Economic Development Authority o NEDA. I think inaantay po yung may prior approval na, pero inaantay yung detailed, yung completion and detailed engineering design, which should be done within the year. Paliwanag ni Garcia, marami ang makikinabang sa naturang proyekto, lalo pat pagdurugtungin nito ang tatlong rehiyon na kinaroroonan ng malaking economic zone. Tatlong mega regions na to, more than 45 million population, so almost half of our country's population, and more than half of our country's GDP. No, umabot po sa more than 10 trillion ang GDP dito po sa tatlong mega region. So itong Interlink Bridge will not only make Bataan more progressive, but in fact, it will help all the LGUs, the towns, the cities in the three regions that I mentioned. Samantala, sa proposed budget para sa taong 2023, pangalawa sa may pinakamalaking allocation ang Department of Public Works and Highways o DPWH, naaabot sa 705.6 billion pesos. Hindi naman naidetalye ni Budget Secretary Amenah Pangandaman sa virtual press briefing nitong August 31 ang big ticket infrastructure project ng Administrasyong Marcos Jr. Ang nabanggit lamang ay tututukan umano ng pamahalaan ng infrastruktura para sa agrikultura at social infra projects gaya ng pabahay at pagamutan. Paulo G. Santos, CLTV News. Naipasa na ng City Council of San Fernando, Pampanga ang panukalang naglalayong makapagtayo ng Don Honorio Ventura State University Annex Campus sa hilagang bahagi ng lungsod. Oras na may sa katuparan, inaasahang 3,000 mag-aaral umano ang mabibiyayaan ng dekalidad na edukasyon mula sa naturang institusyon. Darito po ang report. Pasado na sa sangguniang panglungsod ng San Fernando, Pampanga ang Resolution number 2022-021 na naglalayo magtayo ng Annex Campus ng Don Honorio Ventura State University o DAV sa syudad. Hinihintay na lamang ngayon ang pag-aproba ni Mayor Vilma Caluwag sa naturang resolusyon. Sakaling ito ay matuloy, ito ang magiging ika-8 campus ng DAV sa lalawigan.
Ang unang 7 ay matatagpuan sa Bacolor na siyang main campus, Mexico, Porac, Santo Tomas, Lubao, Candaba at ang pinakabagong bukas sa bayan ng Apalit. And to give you an update, nakapasa na po ito sa Sangguniang from first to third reading. So ngayon, inaantay na lang po natin yung desisyon ng executive kung ano po yung next step. And approve na po ito sa Board of Regents ng DABSU. And yung magfa-fund po nito ay si Congressman Dong Gonzales from the national government. Sa ngayon ay naghahanap pa umano ng akmang lokasyon na pagtatayuan ng naturang campus, partikular na sa hilagang bahagi ng syudad ng San Fernando. Oras na mabuksan, tinatayang 3,000 mag-aaral ang inaasahang makakapag-enroll sa DAVSU sa San Fernando campus. Tiniyak naman ni Gonzales na hindi ito magiging kakompetensya ng City College of San Fernando na kamakailan lamang ay nag-anunsyo na rin ng plano pagpapataas ng bilang ng mga enrollees matapos tanggalin ang grade requirement na 85. We are targeting 2,000 to 3,000 students with 7 different and unique courses na hindi magko-compete sa City College ng San Fernando. Liban sa mga Fernandino, mapapakinabangan din umano ng mga kabataan at iba pang mga nais makakuha ng dekalidad na edukasyon mula sa ibang bayan ng naturang campus. JM De Jesus, CLTV News. Matunog na pangalan ngayon sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ang bagong talagang traffic czar na si Darius Hizon. Siya ay mula sa angka ng mga politiko at negosyante na nagmamay-ari ng Pampanga's Best. Ilang buwan pa lamang sa pwesto, naging aktibo na si Hizon sa tungkulin, kaya naman may mga nag-iisip na kung siya ba ay naghahanda para sa ibang posisyon. Ngunit paglilinaw ni Hizon, wala umano siyang balak na pasukin ang mundo ng politika. Narito ang detalye. Sa pagpasok ng administrasyon ni Mayor Vilma Caluwag sa siyudad ng San Fernando, isa sa mga bagong mukha na kanyang dinala sa city government ay si Darius Hizon. Siya ay tinalaga bilang traffic czar at focal person ng City Public Order and Safety Office o si POSCO. Si Hizon ay mula sa angka ng mga negosyante na nagmamay-ari ng Pampanga's Best, isang atleta na gold medalist sa SEA Games noong 2005 at isang lisensyadong piloto. Sa kabila ng kanyang background, siya umanong may kagustuhan na tumulong sa kalagayan ng trapiko sa syudad. Ako po mismo ay nagpresenta kasi nakikita ko po na talagang palala na ng palala ang sitwasyon ng ating traffic dito sa siyudad San Fernando. So nung nalaman ko po yun at nagkaroon ako ng opportunity, linapitan ko po siya sa isang okasyon at nagpresenta ako na willing akong tumulong. Sa loob ng 2 buwan na pagkakaluklok niya bilang si POSCO focal person ay hindi umano niya ginalaw o kinuha kung anuman ang sahod na kaakibat ng tungkulin. Noon nag-usap na kami ni Mayor at naupo na ho siya, ang pinangako ko po ay hindi ko kukunin ang sweldo ko. No? At nakaalat po ito sa mga nangangailangan, lalo na sa department ko. Sa totoo lang po, ako po ay abonado. No? Pero, sure. Yeah, pero okay lang po at ako naman ay nandito para makatulong at makapagserbisyo sa mga Fernandinos po. Maliban sa pagiging negosyante, pinasok na rin ng ilang mga kapamilya ni Hizon ng mundo ng politika. Ang kanyang kapatid na si Jomar Hizon ay dating alkalde ng Bacolor, naging city councilor sa San Fernando si Angie Hizon at kasalukuyang nakaupo naman sa city council si Ricky Hizon. May pamangkin din silang kapitan ng barangay sa Bacolor. Mismong si Darius Hizon ay naging barangay kagawad ng Kabalansyan, Bacolor. Sa kanyang paggitna para masolusyonan ang bumibigat na lagay ng trapiko sa syudad, naging matunog ang kanyang pangalan, lalo na ng kanyang maaksyonan ng matagal nang inirereklamang traffic light sa harapan ng isang mall sa syudad. Ngunit kanyang nilinaw sa programang Bawal ang Chismis kay Sonia Soto na wala siyang balak na tumakbo sa kahit anumang posisyon. Pagsiservisyo po kasi hindi naman din kailangan na nasa politics ka eh. I agree. No? I totally agree. Yes, so ako, in fact, ang dami na hong nag-imbita sa akin o naghihikayat na yung mga previous mga elections na pwedeng inaawitan ako
na pwede daw akong tumakbo dahil doon sa nakikita nila sa akin. Pero sabi ko, hindi, okay na po ako dito, masaya po ako dito, willing to serve mga Fernandinos and willing to serve the God. Sa ngayon, ang pinakahangarin umano ni Hizon ay ang pagbuo ng mga sistemang makatutulong upang mapagbuti ang lagay ng trapiko sa siyudad San Fernando. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Paskong Kapampangan, ramdam na sa Laos Group Complex. At iba't ibang aktibidad tampok sa Singkaban Festival ng Bulacan. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, ramdam na nga po ang Paskong Kapampangan sa siyudad San Fernando, Pampanga. Sa kabahan ng Jose Abad Santos Avenue, makikita na ang mga makukulay na itinitindang parol na gawa ng ating mga kabalen. Nariyan na rin nagsulputan ang mga food store na nag-aalok ng bibingka at puto bumbong. Silipin po natin ang mga latest happenings sa Christmas capital of the Philippines kasama si Paolo G. Santos na live ang Trip, Treat at Gimmick. Paolo, kumusta? Ating dyan, talagang nagpapasigla dito sa paligid ng Jasa Road itong mga parol. Kitang-kita mo dito sa aming background ni Parin Johnny at ni ating Rowena Bautista na ito ngayon pinapakita itong mga disenyo na yari ho sa LED light ating dyan mula dito sa mga pang-outdoor na Christmas decor hanggang dun sa patok na patok, sa mga suki ho ng Christmas capital ho ng ating bansa. Yung original na parol na iyan ho hugis ho sa pala, mga kaibigan, yari sa kapis, na ang pinaka, patok na patok ating dyan mabenta, kahit medyo may kamahalan, itong halagang nasa 6,500. Tama, Ateng?
Okay, at yung pinakamura naman dito na parol ating Jen ay nagkakahalaga ng 700 pesos. Yung pinakamaliit. At dito sa kahabaan nga ng Jasa Road, parin dyan, ipakita mo muna dito sa gawi ng patungo ng Bataan. Ayan, ano, yung nakahanay, yung linya na to ating Jen, talaga naman, oo, hindi ka maliligaw. Alam mo, nasa San Fernando, Pampanga ka na kapag nakikita mong pumuputi-putitap na yung paligid nitong outer lane ng Jasa Road. At ipagmayabang na rin natin ating Jen. Aliga dito ating Rowena, ano, at ipakita mo kay ating Jen Salenga at sa mga manonood ng CLTV News itong mga naggagandahang parol. Ating Jen, ayan, naririnig ka ni ating Weng, no? At sa mga nakikinig ho sa amin, sa mga nakakakita ho nitong mga parol, na ayan, ibinibida ho ng mga parol maker ng Ciudad San Fernando. Ito ho, mga kaibigan, ay available na. Ayan, syempre naman, ayan, nakalantaran na yan sa publiko at ang dami na nga ditong mayat-mayang tumatawad ating Jen. Pakita mo nga kay ating Jen, ating Weng, itong 700 pesos, yung mga nakikimenos. Syempre mga kaibigan, kahit ho 700 pesos, ayan, o yan, 14 inches na kapis. Ating Jen, ayan, naririnig ka ni ating Weng. Oo, napakaganda, no? At napakakukulay talagang kapag ikaw ay nagawi dyan sa Camano Jose Abad Santos Avenue, talagang iba yung saya, Christmas feel na talagang mararamdaman natin. Paolo, may tanong ko lang kay Ating Weng, kumusta na ba ang sales nila as early as now? Actually, itong mga parol na ito, bago pa man ang pagpasok ng September 1, nakikita na natin, nakaprepare na yung mga parol na yan eh. Kumusta po so far ang bentahan as early as now? Marami na po ba ang bumibili sa inyo, Ma'am Weng? Meron naman po. Meron naman po. Medyo marami na din po. Madami pa po yan. Pagdating ng October, November. Anong klaseng parol po ba ang mabenta sa ngayon? Mga latest po, Konsensya. Ano tawag dito? Konsensya. Konsensya. Itong konsensya, ating Jen, kung nakikita mo, oo, yan parang parang bulaklak, ano? Pero ang hugis nito talagang parang tala din naman kapag kumikinang yan ating Jen, ano? Makulay na makulay. At yung minimum nakita natin sa isang araw ngayong pumasok na tong bear season, magkano ang ating kinikita? O paldong-paldo na ba tayo? O 20. Mahina na daw yung 20 ating Jen. Kaya talaga namang ang laking bagay daw dito sa mga parol maker ating Jen, no? Na binubuksan nitong lokal na pamahalaan, bear season pa lang, talagang pinahihintulutan na silang gamitin itong mga piyestong ito. Magkano ba naman ang pinarerentahan sa inyo ito? 25,000. May kamahalan nga lang yung rentang buwanan. Pero alam mo, sa mga naunang panayam natin ating dito sa Chief Executive ng Siyudad ng San Fernando, isa sa dapat abangan daw nitong ating mga kabalin at gayon na rin yung mga pumupunta dito sa Siyudad ng San Fernando, Pampanga, yung pinaka-landmark na maituturing na kapag ituhuraw naipatayo dito sa dating Paskuhan Village. Ating dyan, ang plano huraw magtayo dito ng dambuhalang Christmas tree. At itong paligid naman, itong Center Island pa rin dyan magamat ngayon hindi pa rin natin nakikita kung anong itsura ng disenyo ng mga parol na ilalagay dito. Sigurado daw, isa ito sa pakaabangan nitong mga nagtutungo dito sa Christmas capital ng Pilipinas, dito sa Ciudad San Fernando, dahil bago pa ang countdown ating dyan dito sa Giant Lantern Festival, tiyak, mga kaibigan, papasyalan itong Ciudad ng San Fernando, Pampanga dahil bukod doon, mga kaibigan, sa mga nagagandahang parol na pwede kang mag-selfie, magtatalaga rin huraw sila dito sa Christmas itong Paskuhan Village, mga kaibigan, ng mga kainan ating dyan na masarap pa pagsaluhan ng pamilya, lalo na kapag sumapit na nga yung nakaabangan nating simbang gabi. Ating Jen.
Oo. Paula, may tanong lang natin kung kasama mo pa si Ate Weng, ano ba yung ma-advise niya? Kasi alam naman natin, habang papalapit yung Pasko, tulad sa mga Noche Buena items, mukhang tumataas din yung presyo ng mga parol. Yan ba ay asahan din natin this year? At ano may advice niya sa mga kababayan natin at sa lahat ng mga nanonood sa atin na gustong bumili, no? Of course, hindi kompleto yung Paskong Pinoy kung wala tayong parol, no, sa ating mga tahanan. Anong may advice si Ate Weng sa mga mamimili, Paulo? Ayan, pagkakataon mo ro para bigyan ng payo yung mga mamimili, mas maigi bang bumili na ngayon o pagkakaigihan na? Okay. Ayun. Sa ngayon ba nagtaas na? Sumabay din. Magkano naman ang tinaas? Kumpara dati, 300. Medyo may kamahalan din na ating Jen, no? Itong ramdam din yung inflation dito sa mga Christmas decor. Pero alam mo, ang binabanggit nga niya, mga kaibigan, kayo kung kakabukas pa lamang ho ng kanyang television o na social media, mas maigi daw, sabi ni Ate Weng, bumili na ngayon. Dahil kapag ho pumatak o papalapit ho itong Pasko, magmamahal pa daw ng 300 o 200? 300 piso. So mas makakamenos daw ating dyan kung maaga pa. Pumunta na ho kayo dito sa siyudad na San Fernando. Yes, mabanggit lang natin, Paolo, no? Nabanggit mo kanina yung inaabangan yung mga decorations sa Center Island at sa iba't ibang lugar pa sa siyudad San Fernando. Actually, nagiging tourist attraction yan. By September 23 ho, no, inaasahang bubuksan yung mga parol nila. Of course, ihatid po yan sa inyo ng CLTV. May tinatawag tayong ceremonial lighting sa mga makukulay na Christmas decors yan sa siyudad San Fernando. Hindi yan nawawala. Anyway, maraming salamat sa iyong live report at good luck sa ating mga lantern makers. Sana mas marami ang kanilang makapagbenta sila ng mas maraming parol this year. Maraming salamat sa iyong live na ulat, Paulo G. Santos. Salamat, Ate Jen. Dumako po tayo sa ibang balita. Matapos ang 2 taon, muli pong napuno ng kulay at kasiyahan ang Kapitolyo ng Bulacan dahil sa pagbabalik face-to-face ng Mother of All Fiestas, ang Singkaban Festival o Sining at Kaninangan ng Bulacan na may temang patuloy na pagsikhay tungo sa tagumpay. Ang pagdiriwang po ay nakasentro sa mayamang sining at kultura ng 21 bayan at 3 lungsod ng lalawigan. Bukod sa parada ng mga karosa na nagpapakita ng produkto, serbisyo, tradisyon, sining at tourist destinations sa Bulacan, nagkaroon din ng art exhibit, konsyerto ng hiyas ng Bulacan at art making competition. Bilang bahagi rin ng pista, nagkaroon din po ng bridal fair and exhibit na nilahukan ng Bulacan Event Suppliers Association o BESA. Nagsimula ang isang linggong selebrasyon ngayong Huwebes, September 8, at matatapos sa September 15. Sa pagbabalik ng CLTV News. LTFRB Region 3, hindi raw nakonsulta ng SP ng Angeles tuloy ng paglimita sa biyahe ng mga PUJ na may rutang Villa Pampanga Labastagan. At bagong kalsada sa Bataan, nagpasigla raw ng kalakalang sa agrikultura. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Wala raw konsultasyon sa pamunuan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 ay pinasang ordinansa ng Sangguniang Panglungsod ng Angeles na naglilimita sa pagpasok ng mga PUJ na may rutang Villa Pampanga Labastagan sa syudad. Ito po ang nilinaw ni Atty. Jen Rodriguez, ang hearing officer ng LTFRB Region 3 sa CLTV News. Bumelta naman si Angeles City Councilor Alfie Bonifacio, ang chair ng Transportation Committee, at sinabing sila dapat ang komisyon sa ahensya
dahil hindi sila nakonsulta sa pagbibigay prangkisa sa Villa Pampang Telebastagan PODA. May eksklusibong report si Paulo G. Santos. Unanimously approved ng Sangguniang Panlunsod ng Angeles ang Resolution number 10211 Series of 2022 na nagtatalaga bilang outside city limit PUJ ang mga jeep na may rutang Villa Pampang Telebastagan. Isinasaad din dito ang pagpapatupad ng Ordinance number 609 Series of 2021, naglimita sa pagpasok ng city proper ng mga naturang PUJ. Ito ay upang tugunan umano ang problema sa pagbigat ng daloy ng trapiko sa lungsod ng Angeles at ang reklamo ng Villa Pampang Jeepney Operators and Drivers Association o JODA. Ang Villa Pampang JODA ay ang kulay dilaw na jeep na ang dating ruta ay city proper ng Angeles hanggang sa isang mall at subdivision sa boundary ng Ciudad San Fernando. Lunes, September 5 nang simulang limitahan ang pagpasok sa Angeles City ng mga jeep na kabilang sa Villa Pampang Telebastagan JODA. Gumanti naman ang Villa Pampang Telebastagan JODA at hindi na pinahintulutang mag-terminal sa isang malaking mall sa Telebastagan ang miyembro ng Villa Pampang JODA. Ang resulta, perwisyo para sa mga mananakay. Hassle po sa biyahe, lalo mainit. Mainit po, ano? Paano pag mamalengke maraming dala? Sangayon mo ba kayo dito sa ordinance na to? Siyempre hindi. Doble-doble na pumasaya, maglalakad pa kami. Lalong naano yung mga yung nagtatrabaho, mahirapan, tapos tupo, commute pa. Sa umaga, halimbawa, edi maglalakad pa sila dito. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3, hindi sila nakonsulta hinggil sa pagpapatupad ng naturang ordinansa. Honestly, hindi kami nabigyan, hindi kami na-inform about doon sa pinapatupad na ordinance na yan or yung gulo between San Fernando and Angeles. Narinig lang namin yun sa news. So what we did was, we had a meeting with the PDRMO and the Councilor Bonifacio ng Angeles last Wednesday to talk about the issue. And to further delve into that, kailangan namin ng face-to-face na meeting, so probably by next week. Kinikilala raw ng LTFRB ang kapangyarihan ng city government na makapagsagawa ng traffic ordinance scheme. Ngunit pagdating sa usapin umano ng ruta o ng pagbalangkas ng local public transport route plan, ay may mandato rin silang makialam dito. Nire-recognize namin yung kapangyarihan ng isang local government unit to regulate the traffic flow doon sa jurisdiction nila. Ayun. So, we have to, kailangan muna ng matinding pag-usap ito with Angeles kasi meron din kaming mandato para i-regulate din ang ruta as per Executive Order 202. However, it should be equal. It should be implemented regardless kung ganito kang grupo or private or public vehicle ka. Dapat meron din tayong sinusunod doon meron tayo sa Constitution na sinasabing equal protection of laws. And then, sa pagbalangkas naman ng ruta, ang number one priority naman talaga dyan is the viability at saka yung passenger demand. Paglilinaw ni Angeles City Councilor Alfie Bonifacio, chairperson ng Transportation Committee ng Sangguniang Panlunsod, pwede pa ring pumasok sa syudad ang jeep ng Villa Pampang Telebastagan JODA. May window hour na alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Subalit limitado lamang ito sa 35 unit para maiwasan ang traffic congestion. Opo, linilimita lang po sa window hour doon naka 35. Pero doon sa window hour na pagpasok na, makakapasok na po lahat, yung 99 nila. Sa usapin naman ng konsultasyon, sila umano ang dapat kumwestiyon sa LTFRB dahil sa pagbibigay ng prangkisa sa Villa Pampang Telebastagan JODA na hindi sila kinonsulta. Hindi po kami nagpahirap sa tao. Okay. Hindi po sila nagpahirap sa tao. Kaya po nagtataka kami po pinupintilya with regards sa problema. Kasi po Sir Paolo, yung binigyan ng prangkisa yan, hindi po kinonsulta ng Angeles City. Can you imagine, papasok hanggang pang public market o pang
tapos hindi mo kinonsulta ang syudad, pero parang mali po ata yun. Kung ang Confederation of Passenger Transport of Central Luzon umano ang tatanungin, hindi talaga mareresolban ng ipatupad na ordinansa ang problema sa trapiko ng Angeles City. Ang nature ng complaint, Kapaw, hindi po yung pampasigit ng traffic. Yung nature ng complaint, itong Villa Pampang nagreklamo kasi same as route ng Villa de la Bastagan. Gusto nilang, para sa aking pananaw, gusto nilang masoli yung pasahero. Kaya nag-complain sila sa Sanggunian. Dating miyembro ng Traffic Advisory Council ng Angeles City si Yumul, nitong Lunes ay nag-usap na raw sila ni Mayor Pogi Lasatin para mamagitan sa interes ng magkabilang partido. Paliwanag ni Yumul, numero 1 dapat na isaalang-alang ang interes ng mga mananakay. Kailangan lamang daw na isaayos ang entry pass system na maglilimita sa bilang ng mga pumapasok na jeep sa syudad. Hindi sabihin natin ng 35 unit, ka lub mo ang les, iya mo yung passes mo ita, naya ka marakap. Kaluwal mo ang les, palub ka tela Bastagan, ipasa mi. So at the time, man sabi, kapaw dito ng 35, dahil lang mag-traffic, tali. Ako man sabi, agnanagnan wala po kung naglanangumube. Kasi pila-pila system eh. So iitanggi yung aming regulasyon. Pero Brim sabihin, bayo pa malyari ning pepatupad ng ordinansang binalangkas ng SP, matutupad ditang 35 ita. May patupad ita, Alia? May tupad siya. From almost 5 years hanggang ining second term ng Mayor Pogi, patupad siya. Except anyang Lunes na petupad ng council, nag-trust siyang resolution in council directing PTRO and NACTO to apprehend. Samantala, nakatakdang magkaroon ng hearing ang sangguniang panglungsod ng Angeles sa Miyerkules, September 14, ukol sa naturang usapin. Paolo G. Santos, CLTV News. Nakumpleto na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang 3.4 kilometer na mga farm-to-market road o FMR sa munisipalidad ng Abukay at Dinalupihan sa Bataan. Ang mga bagong gawang FMR ay tinawag na Barangay Salian Road at Barangay San Simon Road, sunod sa mga bayan na nagbebenepisyo sa mga ito. Ayon sa report ng DPWH Region 3, nakatulong sa agriculture industry ng Barangay Salian ang 2.33 kilometer na parte ng daan. Dahil dito ay mas napadali ang pag-transport ng produkto ng mga magsasaka patungo sa mga palengke sa buong probinsya ng Bataan. Samantalang higit 1 kilometrong farm-to-market road naman sa Barangay San Simon ay nagresulta sa mas maayos na paglilipat ng mga produkto at serbisyo sa naturang bayan. Ang nasa halos 36 million pesos na proyekto ay pinatupad ng DPWH Bataan 1st District Engineering Office. Parte rin ito ng Converge program ng DPWH kasama ang Department of Agriculture. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Mayroon po tayong bagyo ngayon at ito po ay isa ng tropical storm. Binigyan po natin ng local name na Inday. Siya po ay namataan sa layong 1,250 kilometers dyan po sa may silangan ng Central Luzon. At ito po ay nagtataglay ngayon ng lakas na hangin na umaabot ng 75 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 90 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos pakanluran sa bilis na 15 kilometro kada oras. Samantala po, intertropical convergence zone po nakakapekto, especially po dito sa may lugar ng Palawan at ng Mindanao. Kaya po ang Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at BARMM, magiging maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot ng ITZZ. Ang Metro Manila po at naalala din bahagi ng bansa, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din
din ng papawirin. Meron lamang po tayong inaasahang mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot din po ito ng ITZZ at ng localized thunderstorm. Sa ngayon po, wala pa naman pong direktang epekto ang bagyong si Inday, pero inaasahan po na lalapit po ito sa kalupaan, pero hindi naman po siya inaasahan na magla-landfall. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pananampalataya sa gitna ng pandemya, naging sentro ng ika-66 na canonical coronation ng Virgen de los Remedios. Higit 6 na dekadang debosyon, patuloy na ipinamamalas ng mga Katolikong Kapampangan. LTFRB Region 3, hindi raw nakonsulta sa SP ng Angeles kaugnay ng paglimita sa biyahe ng mga PUJ na may rutang Villa Pampang-Talabastagan. Bataan Cavite Interlink Bridge dapat maisama sa big ticket projects ng Marcos Jr. Administration ayon kay